Welcome to QrepubliC. Thank you for tuning in. Subscribe, like and share. Double Dragon closed last Friday at 14.70. May pagtaas po tayo na 0.55% sa kanya from our previous closing price sa 14.62. And nagkaroon po tayo ng high around 14.88. Meron po tayong trades na more than 1,800 and net foreign na negative 1.92 million. As of the moment, wala po tayong nakikitang support coming from the foreign investors para dito kay Double Dragon. Dito po sa chart ni Double Dragon, meron po tayong resistance around 14.90 and then support around 14.68. And then, ang una po natin mapapansin dito kay Double Dragon is that yung volume niya po is nagiging descending. So may nakikita po tayong weakness ng volume dito kay Double Dragon. And then at the same time, makita rin po natin na meron tayong mga price rejection upon reaching this 15 peso area. And then nung Friday, November 27, we tried to break itong 14.90 na resistance natin pero nako-compress pa rin po tayo and meron pa rin po tayong price rejection dito. Dito po sa momentum natin, makikita rin natin yung pagiging weak ni Double Dragon unfortunately. So hindi na po tayo maabot dito sa ating overbought area and then nagkakaroon tayo ng resistance dito around 72 area. So last time po na tinouch natin to was November 16 and then up until today or up until last Friday, hindi na po natin siya nabalikan. So parang nagkakaroon na po tayo ng weakness sa kanya and then nandito na po tayo sa 45 and medyo malapit po tayo dito sa ating oversold area. So unfortunately, may nakikita po tayong weakness dito kay Double Dragon. Sa moving average naman po natin, unahin po natin itong si moving average 9. So previously, may magandang takbo po tayo dito ng ating momentum kasi nagtitrade tayo above the moving average 9. Pero pagdating po nung Thursday, November 26, nabasag po natin ito pababa. And then nung Friday, we are trying to break it, which we broke naman. Kaya lang, kung makikita natin, medyo hindi siya ganun kataas. So, very crucial yung gagawin natin by Tuesday kung ma-maintain ba natin itong moving average 9 or kung ma-maintain ba natin yung pagtitrade above moving average 9 or ang isa pa natin tinitingnan dito is itong ating moving average 20 and then moving average 50 kasi so far ito po yung nire-respect ng ating mga current candlestick. So kumbaga parang natapos na po yung ating moving average 9 and then ngayon nandito tayo sa ating moving average 20 and 50. So check po natin, ang gusto po natin mangyari dito is hopefully maintain natin yung ganitong klaseng volume, buying volume na green para at least makita ulit tayo ng pagtaas dito sa ating moving average 9 kasi medyo mahina. So kung gusto po natin matuloy yung ating momentum dito kay Double Dragon, dapat yung market po natin is magte-trade above the moving average 9. If not, makita po tayo ulit dito ng parang malaking sideways kay Double Dragon. Ito pong 14.90 or 15 peso area, yun yung parang pinakamatinding resistance natin as of the moment. And kapag hindi po tayo nakabalik above the moving average 9, yun nga po, pwede nating expect na maximum magsa-sideways tayo dito or the most or the least is ma-maintain natin itong 14.40 area, somewhere between 14.40 area kasi nandun po yung ating moving average 20. So sa may mga hawak po kay Double Dragon, unfortunately, may nakikita po tayong weakness. So kung nakabili po kayo dito sa high na to, around 15 pesos to 16 pesos area, medyo double check nyo po yung option ninyo. Unfortunately, may weakness po tayong nakikita. Pinapakita po natin volume na pababa po siya. And then sa momentum natin, nandito po tayo sa 46 near the oversold area. Sa mga papasok po kay Double Dragon, medyo observe nyo po muna siya. Bumaba tayo dito sa ating moving average 9. Let's see in the coming candlesticks kung ma-maintain natin itong moving average 20 or 50, then ayun yung parang pwede natin maging basis. Kasi dito sa moving average 9 mukhang hirap tayo. So let's double check po ang mangyayari dito kay Double Dragon by next week.
Now Corporation closed at 4.37 last Friday. Meron po tayong pagtaas na 0.69% sa kanya from its previous closing price na 4.34. Nagkaroon po tayo ng high hanggang 4.43. Meron tayong trades na 676 and net foreign na positive 3.81 million. Dito po sa ating net foreign indicator, after po ng 4 consecutive trading days na red, meron po tayong magandang pasok ng net foreign last Friday. Dito po sa chart ni Now Corporation, last time na nireview po natin siya, we tried to draw a trading channel dito and then meron tayong trend line na pababa kasi may nakita po tayong mga lower highs sa kanya, and then at the same time, pwede rin naman natin siya tingnan in the other perspective. So nagkaroon din po tayo ng parang drawing dito na uptrend pataas. So we tried to corner yung mga candlesticks. And then, nagkaroon naman tayo dito ng parang ating breakout noong November 17. Pero, patuloy pa rin po yung weakness na nakikita natin sa kanya. So, hindi pa rin po siya umakyat after nung ma-corner natin itong mga candlesticks. And yung parang pinaka-high natin dito is around 4.76. So, currently, yun pa rin po yung ating resistance sa kanya. And then, yung support natin is around 4.34. And then, dito rin naman po sa ating mga volume, makikita natin na mahina po yung nakikita natin mga volume. So, nagko-consolidate po tayo as of the moment dito kay Now Corporation. So, meron po tayong nakikita parang malaking sideways dito. So, meron tayong pwedeng low around 3.80 and then high around 4.76. And actually, itong ating mga trend na drawing natin sa kanya last time, pwede pa rin kasi tayo makita dito ng parang mga lower highs sa kanya. So kung hindi po natin ma-maintain yung ating momentum dito kay Now Corporation, the other way na pwede natin siyang tignan is parang magkakaroon din siya ng downtrend. So parang it's either ang tingin natin sa kanya is going sideways or magkakaroon tayo ng downtrend sa kanya. So check po natin yung ating mga moving average. So first, itong moving average 9 natin. Sa moving average 9, it seems na hirap po yung mga candlesticks natin as of the moment. Yung market po natin is hindi na-maintain yung pagtitrade above the moving average 9. How about the moving average 20? Let's double check po. Sa moving average 20 naman, makita rin natin na we are trading below moving average 20 as of the moment. So moving average 9 and moving average 20, medyo mahina po yung nakikita natin dito kay Now Corporation. So ang natitira po nating support is itong ating moving average 50, 100, and 200. So far, nagtitrade pa rin po tayo above doon. And then parang yung next na ano natin dito is moving average 20. So as of the moment, may weakness po tayo nakikita dito. At the same time, may mga lower highs po tayo nakikita dito. After po ng ating downtrend dito, nagkaroon tayo ng spike up. Pero hindi kinaya, around 4.76 nagkakaroon tayo ng price rejection sa kanya. And then as of the moment, may kita natin na ito pala yung pwede natin maging box sa kanya ng pagko-consolidate. So as of the moment, nagde-trade tayo below moving average 20 and then naglo-low tayo dito around 4.05. So dalawang sides yung pwede natin makita sa kanya. It's either downtrend or sideways. Pero as of the moment, yung pinaka-makita natin sa kanya is pagiging sideways niya. We are trading below the moving average 20 na meron tayong low na hanggang 4.05. So sa mga nakabili po dito sa area na to, unfortunately, may weakness po tayo nakikita dito. And the least na nakikita natin is nagsa-sideways po tayo. Sa mga gustong pumasok dito kay Now Corporation, most likely, pwede nyo po siyang abangan dito around 4.05. Parang ito yung pinaka-nagiging low natin. And then kung trading yung balak natin sa kanya, upon reaching yung moving average 20, doon tayo pwede mag-trade kasi nakikita natin na nagkakaroon tayo ng parang yung resistance natin moving average 20. So kung susukatin natin siya, medyo mababa lang siya, 8%. Actually pwede na kung depende sa buying power ninyo. So from 4.05 hanggang dito sa around 4.30 or 4.39, pwede kayo magkaroon ng 8% sa kanya. So as of the moment, medyo weak po ito nakikita natin kay Now Corporation. Hopefully, in the coming days, kapag naabawi na po yung ating PSEI as a whole, mag-trade po tayo above moving average 20 para may makita po tayo magandang galaw dito kay Now Corporation.
Cebu Air closed at 47 pesos last Friday. Meron po tayong pagbaba na 2.59% sa kanya from its previous closing price na 48.25. And then yung pinaka-high lang natin last Friday was 48.50. Meron po tayong trades na more than 1,600 and net foreign na negative 16 million. So far po, wala po tayong support coming from the foreign investors para dito kay Cebu Air. Dito po kay Cebu Air, meron po tayong nakikitang uptrend na channel sa kanya na medyo malaki. And currently, meron po tayo ditong resistance around 48.08 area and then support around 45.88 area. So nakikita po natin, upon breaking itong ating trend line or trading channel, and then upon reaching itong 50 pesos area is nagkakaroon tayong price rejection. And then pati dito sa 48 peso area natin is nagkakaroon tayo ng price rejection hanggang nasa loob na naman po tayo ng ating trend channel or trend line dito kay Cebu Air. Sa momentum naman po niya, may kita natin na nandito tayo sa 62 area, wala na po tayo sa ating overbought. So medyo may weakness po tayo nakikita ngayon kay Cebu Air. So check po natin yung ating mga moving average. Sa moving average 9, unfortunately, naputol po natin yung momentum natin. So, may kita po natin dito from November 6 hanggang November 26, nagtitrade po tayo above moving average 9. Pero nung Friday, binasag na po natin siya pababa. Sa moving average 20 naman, so far, nagsusupport pa po itong ating moving average 20 sa kanya. And pati yung mga past candlesticks natin, may kita natin that we are trading above the moving average 20. Kung di man may mga konting parang weak lang tayo below moving average 20, pero the most is na maintain pa rin natin yung pagiging above moving average 20. Sa moving average 50 naman, medyo malayo pa yung moving average 50 natin. So far, yung pinaka-current na pwede natin ma-observe sa kanya is mag-trade tayo above the moving average 20. So if that is the case, may kita natin na ang pwede nating maging support dito or pwedeng tingnan natin na strong support dito is around 45.88. Then nagkakaroon tayo ng strong resistance dito around 50 pesos area. So if ever, pwede natin siyang ma-observe na magkaroon muna ng parang pause or consolidation on this area kasi nakikita natin na may maintain natin itong moving average 20 and then at the same time, nagkakaroon tayo ng matinding resistance upon reaching this 50 pesos area and actually pati nga itong 48 peso area. So meron kaagad tayong immediate resistance dito. So ang gusto po natin mangyari dito is magkaroon tayo ng mga buying volume just like what happened noong November 16 hanggang November 19 para we can become strong enough na mabasag itong 48 pesos and then ma-challenge natin itong 50 pesos area. So as of the moment, na-observe natin siya nagtitrade ng moving average 20 or above moving average 20. Pero we have to be cautious dito sa 48 peso area natin kasi nagkakaroon nga rin po tayo dito ng price rejection. So kung nakabili po kayo ng shares dito kay Cebu Air, medyo maganda pa naman yung momentum na nakikita natin sa kanya. We are still trading above the moving average 20. Though meron tayong immediate resistance dito na kailangan basagin kasi if hindi natin ito mababasag, magkakaroon na tayo ng mga lower high sa kanya. So, baka magkaroon tayo ng parang mas lalong weak na momentum. Pero so far, we are still trading moving average 20. Kung gusto nyo pong pumasok dito kay Cebu Air, I suggest na medyo abangan nyo siya somewhere below moving average 20 kasi nagdidip naman tayo below. Kagaya rin po ng mga nakaraan. So, may pattern tayong tinitingnan sa kanya upon reaching moving average 20. So, check nyo po maigi yung magiging options natin para kay Cebu Air. JFC closed at 189 pesos last Friday. So same price po siya ng previous closing price nga. Umakyat po siya hanggang 194.30. Meron po tayong trades na more than 3,700 and net foreign na negative 46.4 million. So far from November 19th hanggang November 27 po, wala po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni JFC, last time na ni-review po natin siya, meron tayong downtrend na nakikita sa kanya. So may mga weakness tayong na-observe kasi hindi na po niya napagpatuloy itong trading channel or yung uptrend na drenowing natin sa kanya. Ang support natin still the same, 185.52 and then resistance still the same, around 192.80. So we tried to box this area na hopefully dito lang tayo para magkaroon ng consolidation kay
JFC kasi last time na ni-review natin siya is parang lumalaban pa tayo above the moving average 20. Kaya lang ngayon, nakikita natin na nagiging weak na rin si Jollibee. Nagtitrade na tayo below moving average 20. Pero before, nung nandito tayo sa trend line natin pataas sa kanya, nagtitrade tayo above moving average 20. So unfortunately, may weakness tayong nakikita sa kanya, and then at the same time, itong ang stochastics natin, momentum-wise, we are now going here we are already in the oversold area. So below 20 na tayo, nandito na tayo sa 3.21 area. So medyo weak na po itong nakikita natin kay JFC, and I don't know, maybe we are going here now above the moving average 50. So if that ever happens, pwede natin tong habaan itong ating trend line na nakikita sa kanya, and pwede pa rin natin siyang i-observe na mas bumaba pa ng todo hanggang siguro dito 172 or 178, since umaangat naman po itong ating mga moving average on a daily basis. So kung may hawak po kayong shares dito kay JFC, unfortunately may weakness po tayo nakikita sa kanya, and yung support natin na 185 peso area is kind of weak dahil nga nagtitrade na po tayo dito below moving average 20, and there's a chance na ma-meet natin itong ating moving average 50 somewhere here in the 178 pesos area. So kung nagbabalak po kayong pumasok pa lang dito kay JFC, i-observe nyo po muna, may weakness po tayo nakikita dito, and if ever man, I think ang good area natin dito kay JFC will be 178 peso area kapag na-meet na po natin itong si moving average 50. So check nyo po maigi yung magiging options natin para kay JFC. PXP closed at 12.98 last Friday. Meron po tayong pagtaas na 6.39% sa kanya from its previous closing price na 12.20, and umakyat po siya hanggang 13.12. Meron po tayong trades na more than 1,200 and net foreign na negative 2.31 million. So far, this is the first trading day after po nung Thursday na may pumasok sa ating 1.26 million. So far parang na-even out po siya ng lumabas na net foreign sa kanya nung Friday. So it seems na from November 24 hanggang November 27, wala pong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni PXP, meron po tayong resistance around 13.38 area, and then support around 12.70. Ito po mga candlesticks natin are currently trading above the moving average 9. So maganda po yung momentum na pinapakita ni PXP. And then itong ating stochastics, nasa overbought area po tayo. So meaning to say, marami po tayong mga buyers dito, and very active po as of the moment itong si PXP. Dito po sa stochastics natin, meron tayong parang resistance or pinakamataas around 100, and currently nasa 91 pa lang po tayo. So far, we are speculating na magiging maganda pa rin po yung takbo nito ni PXP kasi po may maganda siyang momentum, and then at the same time, nabasag niya na po itong 12.70 natin. So by next week, we are also speculating na mabasag natin itong 13.38 area, and then yung resistance na pwedeng magkaroon tayo is around 14.20. So if ever po gusto nating pumosisyon dito kay PXP, it's noticeable na dumidikit po tayo dito sa ating moving average 9, and then nag-spike up po tayo. So nire-respect po ng ating market itong moving average 9, then meron lang tayong backup dito galing sa ating moving average 20. So far, straight pa rin po yung momentum nito ni PXP after po nating magkaroon ng parang massive na pag-akyat sa kanya. So sa may mga hawak pong shares dito kay PXP, you have an option to hold it kasi maganda pa rin naman po yung momentum. Then let's see, after po natin mabreak itong 13.38, kung matutuloy pa rin po niya itong 14.20 area. URC closed at 142 last Friday. Meron po siyang pagbaba now 4.05% from its previous closing price na 148. And yung pinaka-high lang po natin last Friday was 145.10. Meron po tayong trades na more than 2,600 and net foreign na negative 142 million. So far, considering na malaki po yung net foreign na nawala sa kanya nung Friday, it seems na from November 24 hanggang November 27 po, or isang buong linggo, wala po tayong support coming from the foreign investors.
Dito po sa chart ni URC, meron po tayong ino-observe ditong parang malaking trend channel or trading channel, and currently meron po tayong resistance around 146.30 area and then support around 141.47 area. As of the moment po, our candlesticks are trading above moving average 50. Kaya lang yung momentum po natin is natigil, or yung mga candlesticks po natin is nagkakaroon siya ng weakness as of the moment. So dito po sa stochastics natin, nasa oversold area na po tayo. So nandito tayo sa 12 area. So meron po tayong weakness na nakikita sa kanya. And nabasag niya na po itong moving average 9, moving average 20 pababa. And then yung natitira na lang po natin is yung moving average 50. So close muna natin itong moving average 20 and moving average 9. And per our history, nakikita po natin na merong mga ilang candlesticks na bumababa po muna dito sa ating moving average 50 bago po tayo nagkakaroon ng pagtaas dito kay URC. So it looks like na ang gusto po ng market dito kay URC is that bubutasin po muna natin pababa itong moving average 50, and then tatamaan po natin itong ating trend channel bago po tayo umakyat dito kay URC. So as of the moment, medyo makita po tayo ng mabagal na paggalaw dito kay URC. So yung mga nakabili po dito sa part na to, around 154 pesos area, please expect na bababa po muna ito si URC dito. Siguro maximum 139 pesos. Then bago tayo maka-experience ng bounce back sa kanya. Kasi so far, nire-respect po ng market itong ating trend channel sa kanya. And ito pong 154 peso area is a kind of strong resistance as of the moment. And then it looks like na yung candlestick po natin last Friday has a strong selling pressure. Makikita po natin malakas yung selling volume niya. So possible po na by Tuesday, magtuloy pa po ito and makita natin siya somewhere here in 139 pesos area. So far, may weakness po tayo nakikita, or sabihin na natin consolidation dito po sa ating trend channel dito. So sa mga gusto pong bumili ng shares dito kay URC, observe nyo po muna. Mas maganda kung makuha nyo po siya around 139 pesos area. Yun po yung magiging magandang position ninyo sa kanya para pag-akyat po niya is mas maging profitable tayo kay URC. PX closed at 4.70 last Friday. Meron po tayong pagtaas na 0.86% from its previous closing price na 4.66. Umakyat po tayo hanggang 4.80. Meron po tayong trades na 365, net foreign na 424,000. Double checking our net foreign indicator. Last Friday po was the third consecutive trading day na meron po tayong support coming from the foreign investors. Dito po sa chart ni PX, meron po tayong resistance currently around 5 pesos area, and then support around 4.58 area. May weakness din po tayo nakikita dito kay PX kasi nagkakaroon na po siya ng mga lower highs, and then ito pong blue line natin, itong moving average 20 natin is nabasag na po niya, and then itong red line natin na moving average 50 is nabasag niya na rin po. So may weakness po tayo nakikita, and nag-drawing po tayo dito ng ating parang trend channel or trading channel kung saan natin siya pwedeng ma-observe. And unfortunately, pwede po nating ma-observe pa itong si PX na bumaba pa po dito, maximum sa 4.06 area. As of the moment po yung stochastics natin, nandito po siya sa oversold. So medyo hindi po maganda yung support ng market dito kay PX, and mostly mga nagbebenta po yung na-observe natin sa kanya. That's why napupunta po tayo dito sa oversold area. Pero kung titingnan naman po natin yung history neto ni PX bago po tayo nagkaroon ng pag-akyat dito, is that parang hihintayin niya lang magdikit itong si moving average 50 and moving average 20 natin bago po ulit tayo makita ng pagtaas sa kanya. So ngayon po is malaki pa yung parang space between moving average 50 and moving average 20. So far, baka makita po muna tayo dito ng consolidation. Not necessary bababa po tayo dito sa 4.06 area, pero ito po yung maximum na pwede nating ma-observe sa kanya. And as of the moment po, makita po natin yung volume natin is hindi ganun kalakihan. So nagko-consolidate po tayo heading towards down. Siguro hanggang magdikit lang po itong dalawang to bago tayo magkaroon ng
spike up dito kay PX. Kasi so far, nagtitrade pa rin naman siya above the moving average 100 and 200. So parang ang nagiging support na po natin ngayon is moving average 100. And nabasag po niya kasi pababa itong moving average 50 natin. That's why nakita po tayo ng weakness dito kay PX. So as of the moment, kung meron po kayong shares na hawak dito kay PX, unfortunately may weakness po tayo nakita. And the most is baka magkaroon po tayo ng consolidation below 4.69 area. So maximum matouch po natin itong 4.30 area. So kung gusto niyo pong pumasok dito kay PX, maybe observe niyo po muna siya. May weakness pa tayo nakikita. Hopefully, kapag nagdikit na po itong ating moving average 20 and moving average 50, doon na po tayo magkaroon ng start na pagtaas sa kanya kung saan matatapos po yung consolidation niya. Pero as of the moment, weakness pa rin po yung nakikita natin sa kanya. So check niyo po maigi yung magiging options natin para kay PX. Bloomberry closed at 8.90 last Friday. Same price po tayo ng closing price niya nung Thursday. And umakyat lang po tayo or hanggang 8.90 lang po yung inakyat din natin. Siya na yung pinaka-high natin. Pero nagkaroon po tayo ng low hanggang 8.55. So nahatak po natin siya pagkakyat. And then meron po tayong trades na 614. Net foreign na positive 19.9 million. Let's double check the foreign indicator for Bloomberry. Meron po tayong pumasok na 19.9 million. So, parang natumbasan po niya yung lumabas sa kanya nung Thursday. So, it seems na from November 25 hanggang November 27, maganda naman po yung pasok ng ating net foreign. Though, may kita po natin beginning November 13 hanggang 24, wala po tayong support coming from the foreign investors. So far, generally, pangit yung naging performance natin when it comes to net foreign indicator for Bloomberry. Dito po sa chart ni Bloom, meron po tayong resistance currently around 8.90 pesos area and then support around 8.54 pesos area. And so far, nagkakaroon po tayo ng matinding resistance dito around 8.90 kasi it looks like ilang candlesticks na po yung nagagawa natin and then hindi pa rin po natin nababasag itong 8.90 area. However, kung momentum naman po yung pag-uusapan natin, we are here in the overbought area. So maganda naman po yung support ng ating market. Puro buyers po yung mostly na na-observe natin sa kanya. Second, meron po tayong trend line na ino-observe dito kung saan itong trend line po natin is supported ng ating moving average 20. So far, ito pong unang trend line na drawing natin sa kanya is kind of nabasag po niya and then nagkaroon siya ng spike up dito na supported pa rin ng ating moving average 20. Kung titingnan naman din natin yung moving average 9 natin, doon po mas makikita natin na nakadikit yung ating mga candlesticks. So far, nare-respect po ng ating market itong ating moving average 9. So, even though na meron tayong parang matinding resistance dito at around 8.90, but because of our current momentum sa kanya, masyado pong maganda or malakas yung support ng ating buyers. Nagtitrade po tayo above moving average 20 and then yung pinaka-immediate support natin is moving average 9. So there's a strong possibility na mabasag po natin by next week itong around 8.90 area and then ang challenge po natin sa susunod na resistance is 9.46. So far, kung may hawak po kayong shares dito kay Bloom, napakaganda po ng takbo ng momentum ni Bloom. So, you have an option to hold it. And then sa mga gusto pong pumasok kay Bloom, you can observe na upon reaching or pag dumikit po tayo dito sa moving average 9, siya yung parang nagiging support natin. So, ayun po yung pinakamagandang area kung saan kayo pwedeng pumasok dito kay Bloom. Lushutan Group ended at 13.20 last Friday. Meron po tayong pagbaba na 1.49% sa kanya from its previous closing price na 13.40. Umakyat lang po tayo hanggang 13.38. Meron po tayong trades na 941, net foreign na negative 9.61 million. From November 23 or should we say starting noong October 22. So it seems na isang buwan po tayong walang support or pangit po yung pinapakita ng ating net foreign indicator para dito kay LTG. Dito po sa chart ni LTG, meron po tayong resistance around 13.40 area
and then support around 13.08 area. So maganda po sa ginagawa nito ni LTG. Currently, we are trading above the moving average 20. And then, medyo pangit lang yung last candlestick natin dito kasi nabasag po natin pababa itong ating moving average 9. Pero, it's also noticeable during this time, October 29 and November 3, and pati na rin po dito noong November 9, nabasag din po natin pababa yung ating moving average 9. Pero the next candlesticks naman are fine. Kung saan nag-trade na naman po tayo above moving average 9. And also, yun nga po, meron po tayo ditong parang tinitingnan na dividend na pwede rin magkaroon ng dividend play dito si LTG. So far, ang tinitingnan po natin dito is that ma-maintain po ni LTG itong pagtitrade above moving average 20. If not, may second support tayo dito coming sa moving average 20. Or itong moving average 9, ang tinitingnan po natin dito is magte-trade above pa rin po tayo moving average 9. If hindi po natin masustain yon, meron tayong second support dito around moving average 20. So everyday naman po siya tumataas. So if hindi po natin siya ma-maintain above moving average 9, baka po mag-consolidate po tayo dito above 13.08. And so far, dito naman sa ating momentum, nandito po tayo currently around 67. So still near the overbought area. So far, may option pa rin po tayo kung may hawak tayong shares dito kay LTG to hold kasi maganda pa naman po yung momentum na pinapakita natin. And then nagtitrade pa rin naman tayo above the moving average 20 and almost above the moving average 9. So maybe crucial lang po yung gagawin natin mga candlesticks on Tuesday and the coming days. And hopefully, ma-maintain po natin pagtitrade above moving average 9 para matuloy pa rin po natin itong trend na tinitingnan natin dito kay LTG. So check po natin yung mga susunod na mangyayari dito kay LTG by next week.